Hello guys, good afternoon. So andito po tayo ngayon sa Parañaque and we are getting ready para sa aming 4th batch of distribution ng aming relief goods. So kasama po natin ang ating whole team ng Bicol Initabang Foundation, Cherry, Jelay and Tantan. So good afternoon. See you soon. See you on weekends. So yun, maghahanda lang po kami. So malapit na po kami sa aming pag-groceryhan. So naway makapili kami ng maayos na mga produkto para sa pamimigay. Thank you, Cherry. Dahil dito na po kami sa loob ng grocery. So, you and